Hi guys! Welcome to my YouTube channel. Dito po ngayon tuturuan namin kayo kung paano namin ginagawa ang aming very own tortang talong. What's up guys? Yung una guys, wash the eggplant. Okay? Hugasan muna natin yung egg. Tapos ilagay sa lalagyan na malinis. Ayan, yung nakaslice na. Titingnan mabuti kung may uod ba o wala. Kung may uod, pwede mong kunin. Ayan. Tapos magpakulo tayo ng tubig sa kaldero. Ayan. Lagyan ng kaunting asin. Ayan. Tapos ilagay yung mga talong na sliced. Ayan. Tingnan nyo guys kung anong ilalagay pa namin dito. Okay. Takpan. Tapos antayin ng ilang minuto. Pag nag-boil na, after 5 minutes, pwede nang kunin. So habang nagpapakulo tayo doon sa ating talong, ipiprepare natin itong seasoning, itong cornstarch, at 2 itlog. So ayan. After ilang minuto na luto na siya, so pwede na siyang kunin, hainin. Ayan. Ayan. Saan kaya? Yan, kunin na sila. Nailuto na. Yung mga ingredients natin, wala tayong kinukuha na maraming ingredients kasi naka-quarantine tayo ngayon. Medyo limited yung resources natin. Kaya yung ano lang, yung nasa bahay lang na mga ingredients yung gagamitin natin sa pagluto. Yan. Tapos, ayan. Mash or pigain or pigsatin. Pigsaton sa Bisaya. Ayan, todo mash na. Pigang-piga na. Ayan. Tapos, lagay yung 2 itlog. Ayan, i-mix. So, sobrang easy. Ayan, mix mo, mix. Yung isa. Yun na. Lagyan mo pa yung isa. Ayan. Yummy. Tapos, yung slice na garlic at onion, ilalagay natin dito. Sige, lagay mo na. Mixed. Mixed well. Wow. Tapos ilagay natin yung cornstarch. Pero kung may harina kayo sa inyong bahay, pwede rin harina. Pero yung available namin dito, ito yung cornstarch. Ayan. Medyo mas firm ito kaysa harina. So mas pinili namin na lagyan ng cornstarch. Ayan. Okay. Then mix. 2 lang. Ito, mayroon pa isa. 2 lang. Ha? Okay. 2 pack ng cornstarch. Yan. May extra pa tayo. Para sa susunod. Tapos, lagyan ng seasoning. Ayan, yung seasoning. Yeah, seasoning yan. Yan. Yung seasoning na ginamit namin, your all-in-one seasoning granules, magic syrup. Yan.
ito yung ginamit namin. Tapos, lagyan, ha? A pinch of salt. Yan, salt. Tapos, dito nakasindi na itong aming burner. Yung frying pan namin, maliit lang. Lagyan ng kunin muna yung tubig. Lagyan ng oil. Ayan, lagay yung oil. Para dito i-fry yung ating mix na ingredient para magiging tortang talong. Ayan. I-heat muna natin. Tapos, kumuha ng isang kutsara at ilalagay. Ayan. Ayan. Ganun lang kasimple magluto sa amin dito ng tortang talong. Ayan. Ayan, mashed tortang talong po. Ayan. Ayan, binaliktad na. Lapit na maluto. Pwede nang kunin pag both sides luto na. Ayan, ready to eat. Wow, so yummy. Ayan. Ito. Ba't walang forma? Simpleng-simple naman. Walang forma. Ayan, parang beef. O parang ano. Parang fried pork. Ayan. Basta. Ayan na. Pwede nang kainin. Ayan, lagyan ng ketchup. Depende sa inyo kung gusto nyo yung ketchup, gusto nyo yung yung tomato sauce, pwede rin. Ayan. Okay, let's try to eat na itong tortang talong natin na ayan, try. Let's try. Mami! Yummy. Mami! Sarap. Sarap. Yummy. Yan. Ganyan lang guys ang pagluluto namin ng tortang talong. Simple and easy as that. Thank you for watching and please subscribe my channel at para makita nyo pa yung upcoming mga video uploads namin. Thank you po. God bless. So ayan po yung simple ingredients lang po natin, yung eggplant, yung seasoning, yung cornstarch, may asin at 2 itlog. So yan po ang ginagawa natin na tortang talong. Let's put some effect for this na gagawin natin na